Okay guys, good afternoon. Good afternoon. Nandito ngayon tayo sa Binmaloy Honda sa Binmaloy Honda. Yan. Binmaloy Pangasinan. Honda yan. Nasa Binmaloy Honda Pangasinan tayo. May marami silang mga unit dito guys. Oh. Yung mga unit nila. Pasok tayo sa loob guys. Tingnan natin yung mga price nila. Yan, sobrang init. Ha? Pasok tayo dito guys. Muli tayo dito sa loob. Dami nilang unit dito guys. Walang lumapit guys. Walang lumapit sa atin na mag-assist. Ma'am, pa-assist po. Sabay ganun. Ayan. Ma'am, namamas ko po. Joke lang. Ayaw nila lumabas guys. Akala nila namamas ko tayo. Ma'am, pwede mamamas ko ma'am? Mamas ko po. Bakit kaya guys? Puntahan nga natin sila guys. Bakit? Ano yung pinagkaguluhan nila dito? Ma'am, mamamas ko po ma'am. Pwede ba ma'am? Hindi. Advance na lang ma'am. Kasi walang nag-assist sa atin guys. Hindi mamamas ko na lang tayo. Ayan na. Ayan sila ni ma'am oh. Ma'am, taga Binmaloy lang din kayo ma'am? Taga Binmaloy lang din kayo? San Jacinto. Ayan si ma'am, taga San Jacinto. Tanungin natin yung pangalan daw. Pangalan daw ma'am? Pangalan niyo ma'am? Ma'am? Ha? Ranalyn. Ha? Ranalyn Dawi. Ayan si ma'am. Ma'am, ang ganda-ganda ni ma'am. Oh. At ano ma'am? Single or with sidecar na rin? With sidecar na. May mga pasayros na no? Joke lang. No. Sorry kayo, mga single ha. Huwag kayo dyan. Behave kayo, behave. Ayan si ma'am. Ma'am, kayo po ang mag-assist sa akin, ma'am? Sige, sir. Sige. Ganda-ganda. Namili pa tayo ng pinakamaganda, guys. Si ma'am. Ano pa, pangalan niyo pala muna, ma'am? Yes, sir. Gisa. Lungay, sir. Ha? Lungay po. Lungay? Yes, sir. Si ma'am Gisa Lungay. Taga Binmaloy. Yes, sir. Taga Binmaloy, Pangasinan, guys. Ayan. Siya yung mag-assist sa atin. Ma'am, may tanong ko lang. Single or with sidecar na? Sidecar. With sidecar na rin pala, guys. Sayang. Akala natin, akala nila, tawa ng tawa sila dyan, akala nila, single, tingnan mo, sexy pa na, Ang sexy ni ma'am, akala ko single pa. Parang hindi pa nakabitan ng sidecar. Joke lang, mama. Ayan. With sidecar na rin pala. Nasaan yung isa kanina? Ayan, ikaw pala. Ayan, si ma'am. Ito lumapit sa atin kanina, guys. At paalam tayo na pwedeng mag-vlog. Pangalan niyo, ma'am? Angelica po. Angelica De La Cruz. Ayan, maraming De La Cruz na kapitbahay ko dyan sa Bugalyon. Shoutout sa mga taga Bugalyon na De La Cruz. Shoutout kayo, ma'am. Ma'am, single or with sidecar na rin? Sidecar na rin, sir. Wow! Okay. Parang lahat na yata sila dito, guys. Parang single yata dito, guys. Uwi na lang kaya tayo, guys. Kasi, ma'am, yung mga unit nyo, ma'am, single kayo. With sidecar na. Yes, sir. Yung mga nagbibenta sa mga sidecar na. Si ma'am, tanungin din natin to. Baka pag-asa ito. Ma'am, pangalan niyo po, ma'am? Agnes po. Agnes Dumlaw. May mga dumlaw sa Bugalyon, sa Barangay Bulawan. Ma'am, single or with sidecar na rin? Sidecar.
Wala talaga guys, zero tayo dito guys, zero. Ayan na, zero. Shout out, ma'am, shout out na lang kayo sa mga Dewey sidecar. Wag sa mga single, ma'am, ha. Ayan. At proceed na tayo sa motor na ating ano guys, kung magugustuhan natin, ilalabas natin. Kung hindi, hindi muna. Kakanbas mo lang na lang muna tayo. At hindi na tayo mangungulit dito sa mga babae guys kasi baka may magustuhan tayo. May labas sa atin. Marami. May sidecar pa pala. Ayan. Ma'am, punta na tayo doon, ma'am. Ma'am, thank you, ma'am. Thank you. So guys, ang dami nilang ang dami nilang motorcycle dito guys. Sa Binmaloy, Pangasinan. Ito pala yung natin guys. Oh. Nagustuhan pala natin itong CRF 150L. Bali, 2023 model na po ba ito, ma'am? Yes, sir. Yan ang po yung latest. Ito na yung latest. Yan, guys. So, yung price niya, ma'am, 152, 800. Opo, for cash na sir. Sa cash. Yes. 152 sa cash na yan, guys. Ready to trail na rin, ma'am, no? Pang sports na talaga. Ready to, sa mga off-road. Ayan. Ha? Oo, pangbundok talaga. Sabi ni ma'am, pwede na daw to sa pangbundok, guys. Ready na talaga siya sa mga akyatan. Ma'am, sa tingin niyo, ma'am, lapit kayo dito, ma'am. Lapit kayo dito, ma'am. Bakit parang natatakot sila sa atin, guys? Ma'am, hindi po ako nangangagat, ha? Okay, sir. Okay na po. Ma'am, sa tingin niyo, ma'am, bagay kaya sa akin to? Yung ganyan, sir? Oo. Pwede, sir. Ha? Pwede po. Parang kalanganin kayo, ma'am. Hindi na, sir. Guys? Tingnan nyo nga, guys, kung bagay sa akin itong motor na to. Bagay sa atin. Ayan, guys. Nakita nyo na kung babagay sa akin. Mag-comment lang kayo dyan. Behave lang kayo dyan. Ayan, guys. Nakita natin kung babagay sa atin itong motor na to. Pwede tumabi sa inyo, ma'am? Baka pwede dito. Babagay tayo dito, guys. Ayan, behave lang kayo, ha. Madumi ang utak nyo, ha. Yung isip nyo. Madumi. Tumatabi lang kayo, ma'am. Kung tama. Joke lang yun, ma'am. Ayan, guys. Sorry, ma'am, kasi makulit yung vlogger nyo. Ayan. Maganda, guys, oh. Babagay na daw sa atin to, guys. Ito, guys, sa motor, ha. Hindi kayo, ma'am. With sidecar na yan si ma'am. Magagalit yung niyan. Ayan. Lagot ka. Pag napanood ng to, palalayasin na yan si ma'am. Ma'am, joke lang, ma'am, ha. Ayan. Naka-mono shocks na rin siya. Naka-FI na po ba ito, ma'am? Yes, sir. FI na rin pala, hindi na siya card. Matipid na rin sa gasolina. Ayan. Sa cash, ma'am, yung cash nyo na yan, ma'am, wala nang bawas dyan, no? Yan ang yung cash na sir. Yan. Please registration na rin. So, yan na talaga ang cash niya, guys. 152. 100, Ayan. 152, guys. Yan na talaga daw ang cash niya. 152, 800, parang 153 na rin, no? Oo. Parang 153 na rin, guys. Ayan. Maganda na rin, guys, oh. Para makakasama tayo sa mga motovlog. Shout out kay Osita, Bernabe Osita. Sasama na rin tayo dyan sa rides nyo. Ganda na rin, guys. Oh. At meron pala silang CB150. Yung guys, pang yan, pang long ride. Adventure bike. Yan. ito yung bago CB1. 1. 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 1
So, Yung mga lumang CDs mo. So, yung pinalit nila. so latest tong mga to, ma'am. Yes, sir, tickets po. Kayo lang yung luma. Joke lang. Okay guys, at ito lang talaga daw ang presyo guys ngayon. At pupunta tayo sa basta secret na lang 'yun. Ah, abangan nyo yung update nitong motor na to. Kung mailabas ko ba o hindi. Itong motor hindi si mama. Hindi natin lalabas mo, marami magagalit dyan kay ma'am. Okay guys, hanggang dito lang muna. Abangan nyo yung update ko sa motor na to. Baka mailabas natin o hindi. Okay guys, thank you, thank you. Thank you sa suporta. At shout out sa lahat ng mga empleyado dito sa Elite, sir. Elite motorbike. ha? Elite motorbike. Elite Motorbike Binmaloy, Pangasinan. Ayan.